Magye-yellow trail kami dito sa Janhe. Dito kami papasok guys. So, yan. Oh, pasok tayo sa bundok. Pasok tayo sa bundok. Makahoy. Charat. Ganda. Ang ganda. Lakad-lakad kami kasi para walang pasok. Ang ganda guys dito. Ang presko. Kung gusto niyo maglakad-lakad sa kalikasan, ano, ang maririnig mo lang mga huni ng ibon. Meron din yung mga nag-walking dito ng maaga. Late na nga kami pumunta eh. Kasi late nagising. Sa bungad pa lang kami, pagod na ako. Ay! Kulang sa exercise talaga. Exercise na rin ito eh. Oh! Hindi mo ramdam ang init dito kasi mapuno, malamig. Charan! Ganito dinadaanan namin. Let's do this one. Kaya nga eh. Para naglakad din siya. Dito tayo. Pwede rin dun sa taas. Sumasayaw. Ganda. Pinawisan na rin ako. Upo tayo muna dyan. Pag naglalakad ka dito guys, parang kung lakad-lakad lang hindi ka mapapagod.
Kasi ang gandang presko. Kung mag-jogging kayo, kung tatakbo-takbo ka, yun, papawisan ka. Pero kung lakad-lakad lang, hindi. Ang ganda ng hangin. Look at that, guys. Oh. See? Tara. Yan, guys. Oh. Charan! Oh. Ang ganda talaga. Ang ganda ng nature. Whoops! Hi! Bangin. May bangin dito. Bangin. May bangin dito. Bangin naman lahat. Kakatakot yan, oh. Yan na pwedeng Christmas tree yan. Yung bamboo ka dyan. Yung pang Christmas tree yan. Dami rin naglalakad. Huminto kami dito, guys, para kakain kunti. May baon kaming chichirya. Sarap kumain dito. Ganda. Oh, 'di ba? Sabi ko kasi sa'yo. Ako. Oh. Maraming naglalakad dito, guys. Maraming partner. May mga partner ka pala. May partner. May jowa bells. Oh. Yun na. Yan na, jowa bells. Sana all. May mga langka pa siya dito. Langka. Yan, oh. Tapos mga kape. Langka. Ha? Langka. Diba? Palabas na tayo talaga.
Tapos na. Tapos na ang trail natin. Sa susunod ulit. Mag-nature ulit tayo. Ayan. Mahirap na pala tong patapos na kasi paakyat ng paakyat. Dito yata ako napagod. Mas napagod pa ako dito kaysa doon sa loob. Dito na ako pinawisan eh. Bye guys. Bye bye. Kasi palabas na kami. Exit na talaga. Doon kami galing. Ay, dito na. Yun na. Sasakay na rin kami dyan pa uwi. Bye guys. Sa susunod ulit na episode natin. Salamat sa panonood. Bye. God bless. Be good. Sakay na tayo dyan. Doon na tayo sasakay. Oh.